Abot 13,000 pesos naman halaga ng shabu na bisto sa isang lalaki sa Bayambang, Pangasinan. Para sa police report na yan, kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM Report. Arestado ang isang lalaki matapos mahulog sa bitag ng otoridad sa isinagawang buy-bust operation sa Bayambang, Pangasinan. Sa naging operasyon na aresto ang suspect matapos itong magbenta ng isang sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu sa isang pulis na nagsilbing pusher buyer. Bukod dito, nakumpiska rin ng 1.9 na gramo ng shabu na may halagang 12,920 pesos kabilang ang buy-bust money sa isinagawang incidental search. Nasa kustodiya na ng Bayambang Police Station ang suspect habang inihahanda ang mga kasong may kaugnayan sa illegal na droga na isasampa laban sa kanya. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.